Matagal na marami nagre-request yan eh. Ano yan? Sawi. Sabi. Tapos gano'n na rin para mabilis. Oo. Diba? Ninong lang ipikasin. Nahihirapan ako ah. Mas mahirap pala yun. Parang kailangan na natin mag-knife sharpening content pare. Parang nakailang beses ka na sabi niya sa content natin. Nasabi ko na ba yun maraming beses na? Na maraming na eh. Hindi ba ka nakakalimutan ko lang? May mga plus gold baka. Ito Jerome, di ko alam kung ano to. I-research ko pa. Random na laman loob ang putik. Hoy, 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 hoy! Ikaw nagkukupal ka na naman ha? Hoy! Migil kayo ha? O di naglayuan, di ba? Ano talaga ako pre? Dog whisperer. Paano? Cesar Millan ako ng gago Pilipinas. Cesar Montano. Cesar. Pwede nyo hiwain to ng mas maliliit pa pero ako kasi medyo mahilig ako sa chunky. Oy. Bakit pa ako nababaliw sa tatlo? Sabihin mo na pare, si Aida o si Lorna o Tangina, lumalabas talaga yung edad ko. Oo. Hindi ko alam yung kantang yun. Hindi mo alam yon? Gago, nakakahiya ka. Nakakahiya ka. Ano bang kanta yun? Ano, Aida Lorna pa eh. Ito, lapay. Ano yung lapay? Yung pagod na pagod ka. Lapay-pay ka na. Fay-fay kasi yun. Sino ba kasi umorder na ito? Ikaw. Ako ba? Kasi hindi natin i-overcook to. Huli natin ilalagay ito kasi pag overcook ang pork liver, medyo siya, lasang liha, mabuhangin siya. Kumain ka ng liha? Oo. Wala eh, pagkagutom ka, talo-talo na. Kung ayaw nyo naman maglagay ng atay, okay lang din naman yun, wala namang problema doon. Okay lang ilagay. Kahit ano naman yan, pwede nyo ilagay dyan. Bah, pwede kang gumawa ng dinugo ang manok eh. Lahat parte ng manok eh. Oo. Wala akong maisip na punchline. Game na nga! Game na! Buset! Baka malaglag eh. Pwede nyo balatan ng kutsara, okay lang yan. Pero kung katulad nyo ako, mas tamad pa sa boyfriend nyo, ganyan-ganyan na lang. Pinuhin natin para hindi mapili ng mga ayaw ng luya. Ayaw mo ng luya, sige, piliin mo. Okay. Of course, pare. Chicken oil. Uy, medyo marami ba yon? Bago uminit na matindi, lagay na natin ang ating pinaghalo-halong gulay. Next, pork belly. Next, etong hindi ko pa alam kung ano. Next, etong lapay. Tapos konting patis lang para magsimula siyang magtubig. Lutuin lang natin hanggang medyo maging brown ng konti. Konti lang, hindi naman masyadong brown talaga. Bago natin ilagay yung natin, dugo. Yan, kapag may ganyang browning na, okay na yan. Yung naninikit sa ibaba, gusto natin yan. Masarap yan. Masarap yan. Yan yung kakalasin natin, maglalagay tayo ng tubig dito. Sa English water. Para sa international audience natin, di ba? Yung pala English. Yun. Oh. The more you know. So at this point, pwede na tayo maglagay ng pork blood. Kanina buo-buo yan, pero dinurog ko na lang siya gamit ng kamay ko. Ayan, oh. Okay lang naman yan na may mga coagulated na gano'n. Wala namang problema doon. Pero kung ayaw nyo talaga, pwede nyo siyang i-mixer, i-blender, o kaya padaanin nyo sa salaan. Okay lang yun. Pero ako kasi gusto ko medyo may buo-buo eh. Diba? Suka, konti lang muna. Pwede naman siguro tayo magdagdag sa huli. Pwede rin kayo maglagay dito ng kung anong gusto nyo pampaasim na trip nyo. Sinigang mix, kamyas, kalamansi, sampalo, kahit ano. Pwede yun. Nasa sa inyo na yan, nasa panlasa nyo na yan. Next na ilalagay natin, patis. Konti lang din muna. Pwede naman tayo maghabol ng timpla mamaya. Paminta. Sa inyo na yan. Mga ilang piraso lang siguro. Kung trip nyo lang, kung trip nyo.
Dalawa. Gawin natin 3. So ito pala nakalimutan namin i-prep kanina. Stali nyo lang din para madaling kunin mamaya kasi tatanggalin natin yan. Tapos lalagyan na nga natin yan dyan. Lubog lang natin ng konti. Haluin natin ng konti kahit kakalagay lang ng suka. Wala akong problema doon. Stock pa natin. Simmer lang natin siya. Depende, di ko alam hanggang lumambot yung mga karne. So yun, balikan natin maya. So syempre, nagdidiruguan tayo, gagawa rin tayo ng puto. Ngayon, meron dalawang klase ng puto kasi yung putong gawa sa bigas lang talaga, tsaka yung puto na basically steamed na cake, gawa na siya sa harina. And para lang naman sa akin, mas bagay sa dinuguan, yung puto na kaya umabsorb ng mas maraming katas, di ba? Kaya mga sasasaw sa dinuguan para, ano mo yun, mahigop niya yung sabaw. So ang gagawin natin dito is yung cake style na tawag doon, puto. So meron tayo ditong cake flour, 1 cup. Ayan natin ang half cup na asukal. 1 tablespoon ng baking powder. Powder hindi soda. Half teaspoon na asin. Gaganyan lang natin yan para ma-distribute na maayos yung ano natin, dry ingredients. Tapos bago natin ihalo yung wet ingredient natin dito, prepare muna natin yung pan. Tayo dahon ng saging. Pero tayo dahon ng saging na dahil occupied yung dalawang kalan natin, to-torch na lang natin. Kaya natin ginagawa to, una para ma-sanitize yung dahon ng saging. Pangalawa, para mas maging malleable, para mas madali siyang pasunurin sa gusto mong hugis at sukat. Baliktad. Paper Doll Master, 1997. Tanda mo yan. Para siyang parchment paper. So, ito na yung mixture natin kanina. Ang ihalo na lang natin dyan ay 1 cup ng coconut cream. Coconut milk pala, sorry. Ibiwis lang natin hanggang maging siya. Smooth ba? Smooth. Wag over, sakto lang. Natin yan dyan. Yan. Pwede nyo pang lagyan ng itlog na maalat, ng keso. Bahala kayo. Pero ako wala, plain lang. Sasawsaw natin sa dinuguan eh. So syempre, nakahanda na yung steamer nyo para dito tayo sa steamer. Yung steamer namin ghetto. Wok lang yan na merong sa turbo ata, hindi ko alam, o sa microwave. May nakalimutan pala ako. Okay, na malinis na tela, tatakpan natin yan. Para yung Malinis ba? Ha? Malinis? Malinis yan. Nice, Oo, malinis yan. Malinis yan, promise. Malinis yan. Swear. Hindi ko man pinampuna sa Sa? leg ko. Basta malinis yan. Kaya tayo may basahan sa takip para yung condensation sa takip hindi pumunta doon sa puto, masasabuhan yung puto natin. Pangit yun. Ayaw natin nun. Hindi okay yun, di ba? So, kabalikan na lang natin to and by the time na okay na yung puto natin, malamang okay na rin dinuguan natin. Check nga natin yung dinuguan pa. Puto reveal. Boom! Uy. Ba? Ay, init. Yan ang mga paghintay na isawsaw ka. Saan? Dinuguan. Uy. Right? Okay lang. This point, lalagay na natin ang atay natin. Pangit kasing overcooked yan, di ba? Dapat talaga yan, medyo konting luto lang. Kasabay niyan yung sili. Tapos titimplahan na lang natin to. Kailangan talaga may asim-asim ng konti. That's it, pare. Luto na yung dinuguan natin. Kakain na. Kain na. Pag tinuguan talaga yun ang posibleng hindi tumapon. Ano mag-plating ng puto? Di ako marunong. Ano ka? Marunong ka? Plating ng puto? Hindi, alam ko lang, papasok ko sa bibig yan eh. Kala ko, wala. Tara, kainin na yan. Tikman muna natin yung dinuguan lang mismo, pare. Hindi pala kinakain niya. Hindi kinakain yun. Depende din ako. Metal ka ba? Hindi. Hindi mo kakainin yun. Sausaw natin, pare. Uy, nalaglag. Uy, ang bigat. Teka lang. Game. Pwede na yan, kahit nalaglag yan. Sarap, gago. Ay, sorry. Okay naman pala.